1954, nang isagawa sa Rio de Janeiro, Brazil ang ikalawang FIBA World Cup Championships. At matapos sa ikatlong edisyon nito noong 1959 sa Chile, ay muli itong bumalik sa Land of the Holy Cross. Dapat ay sa Pilipinas isasagawa ang 1962 FIBA World Cup, ngunit nagkaroon ng problema sa pagbibigay ng visa sa mga communist countries kaya't na-revoke ang hosting rights nito. Hindi rin nakasali ang Team Pilipinas dahil kailangan nilang maglaro sa isa pang torneo upang mag-qualify sa 1964 Summer Olympics. Tumagal naman ng nasa 2 linggo ang FIBA noong 1963. 13 koponan ang nagbakbakan mula sa iba't ibang kontinente. Marami ang mga hindi na bago sa FIBA World Cup Championships habang sumali naman sa unang pagkakataon ang bansang Japan at Italy. Diretso naman sa final round ang host country na Brazil habang nagsagupaan ang 12 koponan sa preliminary round. Bilog ang bola ika nga nila, kaya naman ang dating mga B sa hardcourt ay natatapatan na ng ibang mga koponan. Matapos ang preliminary round ay 7 teams na nag-qualify sa final round. As expected, bumira ang mga Brazilians. Ikinagulat naman ng marami ang paghaharap ng bansang Yugoslavia at Soviet Union. Bolj se spominjam leta 63 v Rio de Janeiro, ker tam smo pa enostavno smo igrali, nismo se igrali košarke, nismo imeli nobenega pritiska, da moramo zmagovati. Premagali smo vse nasprotnike, razen Brazilce. Sa tindi ng laban, nanaig pa rin ang mga reigning champs na Brazil. At sa unang pagkakataon ay may isang bansa ang nag-uwi ng back-to-back championship. Só que ali nós ganhamos deles e terminamos invicto. Habang for the first time ay nakaakyat naman sa podium ang Yugoslavia at Soviet Union. Kinilala bilang most valuable player of the season ng pambato ng Brazil na si Wlamir Marquez na kumakana ng 18 points per game. Kasama din sa all-tournament team at Mythical 5 sila Amaury Passos mula Brazil, Don Kojis ng USA, Frances Maxim Rodrigo at Alexander Petrov ng Soviet Union. JM De Jesus, CLTV 36 News. Oh!